Okay, tingin tayo ng pwede nating salad. Pechay na laki na, sarap nito salad natin. So dito na tayo magkakat. Yun, fresh na fresh. Yan, lagyan natin ng bagoong. Ay, mataas. Yun. Sarap na may sarili kang tanim no? Kaya kayo magtanim kayo. Yan, parang hindi lahat puro bili. Yan. Yan. Pwede ng ulam yan. Pechay. Ng kamatis, sibuyas, sili. Meron akong ulam. Yan. See? Sarap na may tanim kayo, magtanim kayo. Pwede naman kahit nasa syudad kayo Yan. Ulam. Lagyan natin, plain na lang natin, okay? Okay. Okay, so yan, fresh. Okay. Tirahin na natin. Okay, hugasan muna. Hugasan ng alkaline water. Alkaline yan. Kailangan ko matis, sibuyas, sibuyas. Yan, simple lang. Kain mahirap yan pero sili syempre. Pero importante, bagoong padas. Yan. Sarap. Okay, tira. Starte dito. Gusto ng kamay ko fresh na fresh. Saan ko pa? Parang nasa launyan ko lang. Simple lang ang buhay mo. The best to. Ang mga babae, ang iingay talaga kumpara sa mga lalaki. Buong padas. Napadas lang. Another bagoong. Nakikita ko na rin ito. Hindi pa nabuksan. Ayan bagoong padas. Yan. Bagoong. Yan. Yan. Spicy suka. Konti lang. Sarap pa.
Tapos yung mga itlog. Yan.